Sa inbounds play na to mga idol, makikita natin ang basketball IQ ni LeBron pagdating sa ganitong mga sitwasyon. Dito pa lang sa kinatatayuan niya eh maganda na eh. Yung angle kasi niya dyan ay makikita niya yung lahat ng action na mangyayari. Ngayon, hindi natin alam kung ano yung sinasabi niya, so tignan na lang natin ang kanyang mga gestures. Tulad dito na sumisenya siya kina Johnson at Westbrook na parang sabi niya, dyan lang kayo or huwag kayong aalis. Sabay tumuturo naman siya ngayon kay THT. At pinausog lang siya ng bahagya kay Bogdanovic. Magandang strategy itong tinuro niya. Ang tao talaga ni THT dyan ay si Conley eh. Though ngayon eh hindi siya nakadikit dito pero ayos lang yon. Kung magbibigay agad si Mitchell ng bola kay Conley sa ibabaw, eh di papabor lang sa Lakers yon dahil magdi-dribble-dribble pa to at basically walang play na nakreate. Maaari ring ma-intercept ni LeBron yung pasa, di ba? Isa pa, dahil nga lumapit si THT kay Bogdanovic, masusundan niya to kung sakaling magkakat. Although andyan naman sina Westbrook at Johnson upang tauhin ang painted area. Basa na rin ni LeBron na dahil andito si Gobert, most likely e taga-screen lang ang gagawin nito or posible rin na bigyan siya ng lob pass. Pero terse kasi ang kailangan ng Jazz eh. Kaya alam niya na magbibigay lang to ng screen kay O'Neal at minamandohan na si THT na salubungin siya. Ngayon naman, si Westbrook na ang tumatapat kay Bogdanovic pero tuputuro siya kay LeBron na dahil magkakat itong si Conley, siya na muna kumuha. Kaya ganun ulit, kung ipapasa ni Mitchell kay Bogey, intercept talaga yan kay LeBron. Sa sobrang hindi parte si Gobert sa play na ito, libreng-libre na siya dito pero nakatalikod siya kasi nga puro screen lamang ang gagawin niya. Kaya dininay na kagad ni LeBron tong back screen niya para hindi makalusot si Bogdanovic sa corner. No choice siya kundi sa kabilang side dumaan kung saan tumuturo na si LeBron at si Westbrook naman ang sasalubong sa kanya at hindi siya makakapag-cut. Si Johnson mananatiling safety rin dito sa ilalim dahil baka sakaling mag-cut bigla si Gobert. So nag-improvise na lang sila at kahit hindi kay Conley yung play, nasa kanya ang opening at wala sa rhythm niyang sinalo yung bola. Lahat ng yan ay nangyari sa loob lang ng kulang-kulang 5 segundo.